Say hello to my little friend. Pati <laughs> lang intro naging ako. Anyway, everyone, so this is the Shell Advance Ultra 10W40 with pure plus technology from Shell. So hindi ako endorser ng Shell. Hindi rin ako sponsored ng Shell. Pero Shell baka naman. Okay. Anyway. Ito na yung uh, ginagamit ng motor ko for the past 6,000 kilometers. Nakakailan palit na ako. And I decided to keep using this oil dun sa aking motor, which is the CF Moto 400 NK si Octavia, because of the oil analysis results na nakita ko na ginawa ni Sports Tourer sa kanyang YouTube channel. So hanapin yun na lang yung channel ni ni Sports Tourer sa YouTube. Makikita nyo doon yung oil analysis results ng Shell Advance Ultra 10W 40. and I was impressed uh, I mean it's it's no question I mean ito yung ginagamit ko dati pa ba diba? eh yung nga lang dati pa eh kaya ko to pinili um because it's it's shell so ngayon mas kampante ako kasi nakakita na ako ng oil analysis results nito uh, from someone na talagang gumagawa ng oil analysis videos sa YouTube. Okay. okay, again, Sports Tourer yung pangalan ng kanyang channel. So, ang share ko naman sa inyo ngayon is yung tanong na eh, paano daw mga paano paano daw makasigurado kung hindi peke yung langis o kung legit yung langis na binili natin. Well, nasa packaging din naman. Ito yung eh, siyempre yung packaging lang naman ang pwede nating makita muna, 'di ba? So, packaging, meron tayong selyado na natakip at makikita nyo yung kulay ng kanyang nung, di diba pag pinihit mo to maghihiwala yan, may may iwan yung kulay niya pareho, pantay ayan, at kita mo walang crack kasi mahi, ano to um, yung mga namemeke ng langis eh basta basta na ng gawa diba? Para, rat, rat rat ang gawa nila sa ang manufacturing nila ng mga packaging kasi talagang by bulk sila yung num, yung by quantity yung ginagawa nila para mabenta lang nang benta ng mga peking langis. So yung packaging nito mukhang ginawa ng maayos. So hindi sya palyado. Ayan. And then another thing is itong nasa ilalim. Ayan, mahalaga to. Turo ko sa inyo, Hanapin niyo tong bilog na to. Ayan. All right. Yung bilog na yan, meron niyang mga numero at meron niyang arrow at meron niyang numero sa gitna. This is the manufacturing date. Okay. So makikita niyo diyan, sipatinyo na lang, ang nakalagay diyan is yung numero sa gitna is 22. So so that is 2022. That's the year. Meron yung arrow at nakaturo yun sa mga numero's na nakapalibot dun sa 22. Nakaturo siya sa 4. So that is the fourth month. So that is April. Oh, so itong langis na to ay kagagawa pa lang, kalalabas lang, April of 2022. Tas may mak may makikita pa tayo dito mga markings, pero again, um ito yung pinakamahalaga halaga yung manufacturing date. Now, sabihin natin na madaling pwedeng PKN to, di ba? Pwedeng PKN, yung mga yung mga plastic-plastic na yan Pwede mong tatakan ng mga numero yan eh, di ba? So tingnan natin ngayon yung mga labeling. Tingnan natin yung tingnan natin muna itong label na to. Ito lang ang ko dito kasi nung una nung unang-una akong bumili ng Shell Advance Ultra, gusto ko sana basahin yung kanyang specs. Ay tingnan niyo kung mababasa niyo. <laughs> ay ibang lingguwahe eh. Ay, sabi kay pa paano? Gare, man o are, sabi sa sabi manyak in premium. Ano gare? Cool white, cool white. Ay talagang hindi hindi ko mababasa. Uh, yan. But anyway, so yung kanyang label ay mukhang pantay-pantay, hindi naman mukhang parang in-sticker lang basta-basta isinalpak lang dyan, mukhang, mukhang ito ay in ng isang machine para lang pantay talaga. And then, meron siyang mga, yan, yeah, mga code, ayan, alright, alam ko, pwede rin pikiin yan. Pwede rin pikiin ang sticker, sticker. Pero, tingnan naman natin yung quality ng pagkakagawa ng packaging. And then, the last one I can give you is din sa shell. Meron silang tinatawag na... Ayan. Tear here. Para manalo ka <laughs> ng freebies. Now, for the code. May code dyan sa loob. At kita na dito, meron siyang broken marks. Natatanggal kasi yan pag tinanggal. At pag tinanggal natin yan, pag, pag hinila natin yan, ang lalabas ay ganito. ayan So pag tinanggal natin 'yon, magpi-peel off dito. Hindi siya basta-basta masisira. Kita mo may mga dotted lines 'yan. So alam mong ginawa. Tapos kita mo dito. Dapat ko ba nakita kasi baka ma-baka ma-hack yung oil ko eh. <laughs> okay, anyway. <laughs> Tayo na, mga na. gandahan natin. ayan So nakita niyo dito, meron siyang QR code at meron siyang code. At ito, pwede ko tong i-check sa website ng Shell for the um, authenticity or kung ano man ang maibibigay sa akin ng code na yan. Alam ko, pag niscan ko yung QR code na yan, it will bring me to the Shell website. And I know for a fact na yung nilagay na code na yan is nilagay ng Shell. So, yun yung isa sa mga gustong gusto ko dito sa packaging ng Shell. Now, alam ko na pwede pa rin pikiin to, di ba? Pero parang napakahirap. Napakahirap na makuha mo ng pulidong-pulido yung broken lines na yan. Pulidong-pulido yung pagkakagawa ng codes at saka yung QR codes. Kasi ang mga na may meke ng langis, ano yan eh. Uh, Siyempre, mabilisan yung trabaho nila para mabilisan ang benta. Wala na mga quality quality assurance yan. Wala na mga quality quality check. Tingin-tingin na lang yan. Paglabas ng bote niyan, titingnan na lang. Bato na lang ng bato sa kahon. Tapos, iriripak lang na lang iriripak. Tapos, benta na ng benta. So, I think, um, ang, ang bottom line dito is, paano ka makakasigurado na talagang authentic oil yung binibili mo? Siguro is, you have to buy it from a reputable store. So ito binili ko talaga ito sa Shell station, Shell gas gasoline station dito sa may Vito Cruz. Ito yung pinakamalapit sa amin. And sa tingin ko naman is hindi naman nila isasakripisya yung pangalan nila na, di ba? Kasi may mga tao, may mga customers na talagang palaban. Pag nakakita ng, ng pag, pag naramdaman nilang sila ay naloko, merong mga customers na naghahabla, nagkakaso, may mga ganun. So, I think Shell Um, is mature enough sa business na to to, to know na um, to avoid yung mga legal conflicts na ganyan kasi alam nilang may mga customers na lalaban in the terms of legal pag mga niloko nilo sila di ba what if nilagay ko sa motor ko at nasira ang motor ko tapos naging dahilan yun ng pagkadisgrasya ko sa kadaan naputulan ako ng paa ng katawan na hati ako sa gitna di ba pwede ko silang idemanda Diba? O yung langis nyo, kabibili ko pa lang, sumabog yung makin ako, kaya tumilapon ako sa Skyway eh. O, kaya nahati yung katawan ko. So, I think, kung bibili kayo sa tindahan na yung mapapagkatiwalaan, you will not go wrong. Lalo lalo na yung may, may mga resibo, may, alam mo, registered sila sa SEC, may DTI number sila, alam mong legit yung store. Kaya hindi ako bumibili ng langis online. Kasi hindi ko alam kung kaninong tumbong pinaguhugot ang mga langis niyon. Ayon. Ang tanong naman ngayon, okay? The last question before we go is yung laman nito. <laughs> Pag binuksan ko ba 'to? Paano ko malalaman na legit? Yung laman nitong boteng 'to. Kasi baka yung bote or authentic, yung laman hindi. Buktik man natin. <laughs> Hindi, na joke lang ah Huwag nyo tikman ng langis ha? Okay, this is not for, this is not uh, edible. Hindi ito pwedeng inumin, kainin. Paano tayo makasigurado na authentic yung langis? Ay di pagkabukas natin, doon natin malalaman. At pag, pag pagipeke, ay di, sorry, chance to experience. <laughs> anyway, anyway. See you on another video sa Man Cannot Ride. Okay, change your oils.